mga kainan din dito. Oh, ayan o, dahil kainan dyan o. Kaya lang parang walang ano. Parang, Mamaya magbubukas to. May mga kainan. may mga breakfast din ano. Ayun no, parang food court yan yan. Oo, pero wala pa eh. Sa'yo, marami makakatulong sa'yo, di ba? Mahal dito yung ano, damit. Doon, sa palengke, mura, di ba? Anong oras ka na natulog? Maga na. Ha? Maga na. Bakit? Saka galing? Ano? Maga na natulog. Ang galas dito, di maskarte ako dito. Miskarte ka? Ano ba ginagawa mo? Nanlilimos ka ba? Lilimos ka? Yun yung pinabibili mo ng pagkain. Sarap. Gagawin ako kapag sigurado na ano nila. Kilala ka nung binilang ko ng pagkain, taga-Bagong Silang ka pala. Oo, taga-Bagong Silang siya. Tawag sa'yo Marimar. Oh, bakit Marimar tawag sa'yo? Pero ang pangalan mo talaga, Kring Kring. Pero alias Marimar ka. Ah. Maya punta tayo doon, bili tayo ng damit ng anak mo, no? Bakit na ano, napadpad ka rito? Ano? Ba't ka daw napadpad dito? Ka napadpad dito? Nagpunta ako dito, ano eh. Ha? Ano taga dito, sa SM ako dati, di Oo. maskarte. Umuwi ako. Takpa yung mukha mo. Naiyak ako. Ano yung mga kinikwento mo na yun? Mga pumapasok lang sa isip mo yun, gano'n? Imagination mo lang, gano'n? Yung gano'n, yung mga kinikwento mo? Imagination? Yung mga kinikwento mo, o nangyari talaga totoo? Totoo yan tayo. Totoong nangyari? Sige po, ubusin mo yung kape mo at tapos punta tayo doon. Sa doon, no? May palengke. May ating damit yung anak mo. Ito bata pa si Kring Kring eh, pero maayos pa to. Kawawa naman bata pa. Ilan taong ka na, Kring? Ilan taon ka na? 19. Bata pa. Tapos may dalawa ka ng anak. Ayan mga kalabuliyos. Pinapatapos lang sa amin magkape. 4 na taon na ngayon. Nasa DSWD pa yung anak mo. Opo. Na Tapos ko lalaki. na Amerikano. Kulang sa buwan yun 7 months. Pinanganak ko, pero maayos. Yung ano na niya, differential niya lang, kailangan bawal siya, kailangan lagi siya sa malamig. Pag nainita siya, lumiliit. Dapat pagka tingin tayo doon ng damit mo, maligo ka para maayos ka, wag ganyan, ha? Kasi tingnan mo, kababae mo tao, tapos bata mo pa eh, diba? Diba? Pagka may tayo, ayusin natin yung birth certificate ng anak mo para mapabinyagan, diba? Pagka luwag-luwag kami, diba? Pabibinyagan natin, diba? Ganon, no? Para maayos, no? Pero
sa ngayon, ikaw muna. Ayusin natin, ha? Magbibili tayo ng... May bukas na ba dyan bilihan ng damit? Ha? Para maya-mayang konti, ha? Tapos pagka natapos mo yan, punta tayo doon, bili tayong damit ng anak mo, ha? Si Jun yan, tandaan mo. Patanda mo nga yung mukha mo, kuya. Kaya mo yung mukha ko para pupunta-puntahan kita rito. Ayan, si Kuya Jun Graho. Po, shout out po mga love yours. Mukha ito ko wala ganyan. Ayan. Bibili tayo ng damit ng anak mo. Mga ka-loveliers, bali, inaya ko siya bumili ng damit. Ang inuna niya yung sa anak daw niya. Bilang ko daw ng damit yung anak niyang babae. So, mamaya-maya, pag natapos yung kape namin, punta kami doon sa palengke, bibili kami ng damit ng anak mo. Ha? Nanto ka pa? Bibili tayong damit doon ng anak mo, ha? Kapilan tayo, ubusin natin yung kape natin, ha? Pinupuntahan niya ba yung anak niya ron? Oh, ayan pupunta, oh. Ayan pupunta kami sa bilihan ng damit. Yung puntahan niya yung babae. Yung lalaki yung sa DSWD. Dalawa anak niya, ano? Tara. Pero yung isang anak niya nasa bagong silang sa stepmother mo na. Oo, oo. Oo. Baka dito sa palengke meron. Ba't yung plastic ka dyan? Saan? Ano po, gamit. Ha? Oo, gamit Ah. niya. Wala ka bang bag? Kahit man lang plastic? Tara. Okay, una ka. Check Tara. Ayan, bili kami ng damit ng anak niya. Ayan siya. Ayusin mo yung damit mo. Nakalabas yung ano mo, oh. Diba? Kuya Jun! Lalakarin lang, di ba? Ito lang. Ayan, lalakarin lang. Ayan mga ka-loveliers. Bali natin ko lang si Jun Graho at si Chris Mulo. Punta kami doon sa palengke. Bibili kami ng damit ng anak niya. Ayan po. Ayan mga ka-loveliers. Bumili kami ng tsinelas niya. Tingnan ko nga kulay. Ayan. Ayan. Bumili kami ng tsinelas. Nantay lang namin yung sukli. Ayan si Jun, tsaka si Jun, tsaka si Chris Ulo. Yung kwentuhan. Kamukha ka ba rin dyan siguro yan? Kamukha. Kamukha ba? Ayan, ilagay mo yung mask mo. Sana. Ayan, bumili kami ng tsinelas niya. Nakita. Salamat. Ito 20. Ang cute naman ito 20. Bagong pera yan. Oo, bagong pera. Tara. Short to. Sige, mauna ka. Ayan mga ka-loveliers, pumipili siya ng damit ng anak niya. Eh, maganda yan. Yeah. Ba't tingay kumukuha ng video? Ha? Ba't tingay kumukuha? Kuha na kita. Kayo, ba't tingay kumukuha? Ano na? Ba't tingay kumukuha? Dalawa? Kasha to. Ayan, pumipili siya ng damit para sa anak niya. Dalawang taon lang yun, babe. Baka masyadong malaki yan. Ito daw po ka. Ito, ito. Ito.
Na? Bagay yan sa maputi. Bakit may itim ba yung anak mo? Bagay sa maitim. May itim ba anak mo? Ha? Ayan, then. Kaya pumipili siya ng damit ng anak niya. Babae daw po. Wag yung dark beat, bata. Ha? Yan na lang? Magkano sa ganun, te? 100. Sige. Yan na lang? Kaya kayo nila. Dito na lang. Ito rin. Okay. Ha? Ano? Maganda rin yung blue, oh. No? Ano pinili niya? Oh, ito na. Sige, balot mo na. Bayaran ko na. Ito lang. Yan na lang? Kaya sana ka. Ilang taon pa? 2 taon niya. 2 tapos. Malit lang yung ganyan. Malaki. Lalakad. O, yan na lang. Ito na lang. Oh. Ano, yun na. Wala tapos, no? Ha? Wala kang bawas yan, be? Oo. Kapatid ko. Ayan. Ay, ito na lang talaga. Ang binila namin ng damit ng anak niya. Ayan, salamat. Salamat. Okay. Sa kapatid ko lang muna. Ah, sa kapatid mo? Ha? Eh, sa anak mo, asan? Ano? Sa anak mo? Mukha lang sa anak mo. Sige na. Hindi siya susunod na ako. Ha? Ano? Mukha na para sa anak mo. Pumili ka na. Ah, sa kapatid ko pa lang. Ito, 2 taon. Ito, maganda rin to. Oh. Ito puti, ang maganda. Diba? Ha? Aray. Mamaya lang. Ito. Ha? Pinipili pa siya mga kalabliers. Ha? Ito, maganda to. Maganda. Ito, be, maganda, be, oh. Buksan mo yung damit ko, tingnan natin. Ganun mo lang. Ito yung mga damit ng anak niya. Ito panty niya, chinelas. Ito damit mo. Ayan, damit niya, short. Liit mo lang kasi, no? Ito blouse. Ayan. Ayan. Binili namin kanina doon sa palengke. Dapat araw-araw ka naliligo, din. No? Araw-araw ka naliligo, araw-araw ka, ano, no? Bibigyan kita ng ano. Ayan, oh. Na mo yan, oh, labas-labas yung damit mo. Diba? Nagbibisyo ka ba? Hindi. Pagka magbibisyo ka, nakakaano ng utak yun, nakakatuyo ng utak yun. Ha? Ayan. Sige, bibigyan kita mamaya bago kami malis, ha? Bibigyan kita pera. Lang. Ayan mga kalablyo, si Kring Kring. Eh, si Daddy Jun nandun. Ayan mga bata. Ayan po mga kalabliyors.
Ano na? Ano ng plano mo ngayon? Ngayon natin, para ano na ako. Ah, alis ka ba? Alis ka na? Alis ka na ngayon? Wait lang, maya-maya. Konti. Mga, hintayin ko lang sila. Ha? Hindi, pagkaalis siya, o papalam na kay daddy. Ah, sige. Teka lang ha. Hindi ko alam kasi kung may ano na to eh. Ayan, mga pinili niya kalab. Si Daddy Jun nandun sa likod. Shout out, Jun Crisulo. Ayan. Paupupulan to eh, oh. Shoutout po, pakisupport ko aking YouTube channel, Krisulo. Okay. Ayan si Jun Graho. Ayan. Ayan ito mga kalabi yun. Ayan, ha? Huwag ka magbibisyo ha, pakabait ka ha. Kapag ano, tutulungan ka namin ha. Huwag ka na nagano sa mga lalaki, malalaspag ka doon. Mabubuntis ka, gusto mo ba yun? Diba? Oh, yung anak mo, kasi kasuhin mo din. Ha? Huwag ka masyadong ano ha, kasi bata ka pa eh. Ha? Bukas pupuntahan ka dito ni Kuya, padadaanan kita sa kanya. Ha? Kung gusto mo sumama bukas, pwede naman. Ha? Kasi padadaanan kita sa kanya para malakita ka dito. Huwag ka na doon sa mga lalaki doon, ha? Ha? Bata mo pa, B. Ha? Makakapagbago ka pa, makakapag-ano ka pa. Ayan, o, binakatan ng mga gamit. Kami ni Kuya Jun. Diba? Para at least, bata ka pa, B. Marami pa mangyayari sa buhay mo, eh. Ha? Ha? Basta, ano lang. Dito ka lang, ha? Padadaanan kita bukas. Padadala kita ng pagkain bukas, ha? Ito ka lang ha. Baka magbibisyo ka ha. Walang bisyo-bisyo ha. Maluluto utak mo, mababaliw ka. Gusto mo ba yun? Ha? Marami ka pang mangyayari sa buhay mo maganda. Marami ka pang pag-asa. Ha? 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 Iniisip mo. Wala. Kung masyadong nag-iisip ha. Nakakatuyo. Yung utak natin pag masyadong nag-iisip, na-stress yan. Diba, maligo ka ha. Bukas ha, gusto ko maligo ka, malinis ka ha. Hindi yung ganyan, o tignan mo, ha? Yung damit mo, sira-sira. Ha, wag mong ginaganyan yung damit mo. Na paano ba yung kamay mo? Bakit tumudugo? Naiwan ng blade. Ang Bakit? dami dugo niya karton. Bakit nahiwa ng blade? Anong ginawa Pag ano mo? ko, kasi may regla. May regla ka. Namulot ako ng damit sa basura, nagpalit ako. Namulot ka ng damit. Pag tukot ko ang bulsa ko, may plate pala ako doon. Kasi minsan mga Muslim manyak, pag sinasabi, papangapulis ka, sinasama ka bigyan sa pera. Magdadala ko ng plate, kasi mahirap yung mamay, mano. O, wag ka sumasama. Alam ko pa naman, loko-loko yan. Yun ang panakot sa kanila, i-wipe yung mga ipulis niyo pag di nyo tinigilan. Hmm? Panakot sa kanila ng plate. Pag dukot ko, umalos sa kamay ko bumaon. Okay. Huwag kang sumasama kung kani-kanino, mamaya mapatay-patay ka dyan, maano-ano ka, mamaya saktan ka nila. Ha? Huwag kang sumasama, ha? Huwag kang sasama sa lalaki, ha? Mamaya kung ano nila gawin nila sa'yo. Ha? Sige na, hintayin ko lang si Daddy Jun.